Oh, good evening to you, to all of you and everyone. Mega love shout out. Almalaya M. An Apyag. Mega love shout out. Good evening. And Almalaya M. Tam Success. Thank you very much. Mega love shout out. Kamusta na? I'm okay. Okay, dokie. Okay na okay si host. Ito, pasensya na at medyo ako ha. Medyo na-late ako sa LS natin kasi may kausap si host. Ayan. Okay. Thank you very much. Just type beautiful. Ayan. Just type beautiful and Nightbot will drop your link. Thank you very much. Okay. Thank you very much, Almalaya M. Kamusta na rin ikaw? Kamusta na? How are you, sis? Almalaya M. Thank you very much for your emoji. If you want to promote your live, your channel, you may just type beautiful. Lahat po meron na pala akong dito. Oh, may next chapter na pala ako. Meron pala ako dito. Congratulations, chapter complete, sabi. Ay, thank you very much, Almalaya M, ha. Thank you very much ng marami. Hindi na ako nakakapunta sa inyo mga LS dahil medyo busy si host. At ngayon ay medyo, ayan, chapter chumpo. Ayan, nabulol tuloy ako. Ayan, chapter complete na naman ako. Ay, meron pa pala ako na chapter na. Okay, next chapter na tayo. About to be continued. Ang lola nito. Ano to? What's going to happen next? The story will unravel in our future updates. Okay, to be continued na pala ito. Just me, Marimar. Ayan, thank you very much. Maraming build pa. Ano itong build na ito? Ito, solar. Anyway, thank you very much. Ayan, maraming salamat. Thank you very much ng marami sa inyong mga pa-emoji at patusok dyan. Just type beautiful. And Nightbot will drop your link. Ayan. So, gusto po mag-promote ng inyong mga premiere. Go. At tayo po ay pupunta dyan. Kahit po ako ay nag-games. Ayan. Diba? Kahit po tayo ay nag-games, ganun pa rin. Tayo ay mamimigay ng ayuda. WH. Ayan. At may si pinsan ko po ay taga-baba ko dyan. Pwede ninyong puntahan yung mga binababa ni pinsan ko. At iwan lang kayo ng bakas. Ayan. Alright, good evening to you, to all of you and everyone. Magandang gabi. Good morning, good afternoon. Good morning, good afternoon, good evening to all over the world. Thank you very much. Ayan, ako ay nabubulol, ha? Kasi may kausap si host sa telepono kanina. So, I'm so late. I am late to my live stream tonight because I have some diba? Kasi ganyan talaga kapag ka-host ng isang live stream, mahirap talaga multitask ka talaga. Pero I enjoy
I enjoyed live stream as a gamer and giving ayuda. WH, ayan. Just type beautiful and then Nightbot will drop your link and I will pin it for you. Ipipin po natin yan. Ida-WH kayo ni host live po. At ako po ay, ayan, nagkamali ako ng pindot. At ako po ay, ingat na lang. God bless sis May. Ayan, God bless you too, Almalaya M. Ingat ka din. Stay safe, stay positive. Yes, thank you very much, Almalaya M. Thank you very much and God bless you too. Ingat din po. Ayan, maraming salamat. Ayan. Kung gusto niyo ng WH, just type the word beautiful. Ayan. Type beautiful and Nightbot will drop your link. And of course, I will pin it for you and i-play po natin. I will play your video. I will watch it. And I live evening here in the Philippines. Evening na po. Ayun. Pero, ang pangit pala ng screen ko. Eto na nga sabi ko na nga ba, ang di magandang aking screen. So, let us fix this one. Okay. Fix natin siya. Ayusin natin yung ating Ingat din, Almalaya, and God bless you too. Ayan. Okay. Ayan Ayusin natin yung ating screen. Diyos mio. Ang pangit pala ng screen ko. Hindi pala ninyo nakikita. Ayan. Ayun. Alright. Wait lang ito pa lang yung ating leopard pala, pakakainin pa pala natin. Wait lang. Update tayo. Naka-level na ba ako? Wait lang ito, papakita ko sa inyo guys. Nilaro ng aking asawa, hindi ko na i-record. Kanina, ayan, level 57 na tayo. Yahoo! Diba? Yahoo! 25 minutes and 57 seconds pa po bago tayo makapaglaro sa ating mini-games. Ingat din, Almalaya M, and God bless you too. Maraming salamat. Mega love shoutout to you, to all of you and everyone. Magandang gabi, good evening, good morning, good day to you, to all of you and everyone. Alright, good evening. Ayan, at ayan po, level 57 na tayo. Diba? Sa wakas, naka-level 57 na tayo. Ayan, 59 na lang yung crystal ko. Kasi iniipon ko yan, mahal yung crystal ko. Ayan, ano kaya nangyari? Bakit detach? Anyway, ipon na lang uli. Yan. Kasi gusto ko kasing matapos na itong itong puzzle. Oo. 59 crystal na lang ako. Ito kasi, ayun play a game of Sandy Cups without any misses to get Sydney Mayer to talk. Ayan complete it. Complete instantly. 150 crystals ang kailangan to be solve your puzzle. All your Sandy Cups. Ayan. Di bali na. Ipon na lang uli. Ayan. Ginamit siguro ng mahal kong asawa. Ayan, thank you very much to you. Meron pala tayong dito. Ayun ito. Flame reward na lang tayo. Ayan. Anyway, at least tayo ay nakaalis na sa level na yon. Kasi ang hirap na level na yun Oo. Ayan. At least, ayun. Ayan, naka 63 na ako. Crystal na uli.
Teka, pakainin muna natin si ano, kawawa naman. Wait lang. 3.8 na pala tayo. Alright. 3.8 na pala tayo. Bakit ganito? Teka lang ha. Teka, wait. Kaya pala. Okay, ayan, kaya pala. I need to... Kaya pala, ayan. Palobat na pala yung ating laptop. Ayan, magandang gabi din sa iyo, Insan. Good evening to you. Magandang gabi din sa iyo, Insan. Maraming salamat. Ayan, oh. Maraming salamat, Insan, sa pagbaba ng bahay. Okay, kaya pala hindi ako hindi ayaw manutong aking kasi malolobat na pala yung ating laptop. Ayan, wait lang ito pala. Mega love shoutout to you, to all of you and everyone. Maganda. Ano kaya ito? Parang ranking. Tingnan nga natin to. Ito nga. Oo nga. Ilang minutes ba? 52. Sige. Ito na lang. Ayun. Kaya pala. We need to smiley face. Yun po yung natin. Smiley face ang kailangan natin. Lagyan natin ng to. Sabi ko, pakakainin na natin si Leopard eh. Wait lang Ayan. Okay, continue tayo. Hindi ako mag-take 2. Ay! Sayang. Pero kahit hindi mo na kuha yun, bilang pa rin yun sa ayan. Kahit hindi mo siya makuha yung gear, kulang ka ng isa, bilang pa rin yun sa sa mapapakain mo pa rin si Leopard. Yes, oo. Mapapakain mo pa rin siya. Ayan. Play game. Okay. Isa pa. Great. Ayun. Claim reward tayo.
Aba, find me. Wow, number 3 na pala ako. Diyos mio. Ayan, congratulations to me. Number 3 na pala tayo. Best players. Oh, find me. Number 3. Ayan. At least number 3 na ako dyan. Okay, another one. Meron pa ba? Ah, pwede pa. Oh, number 3 na tayo tonight. Sa ating... Kaya pa ako. Pwede pa kaya? Play again. Ah, wala na. Sayang. Claim na natin to. Sayang na sayang lang ang pag-ibig mo. Kawawa naman si Leopard ko. Ayan, 5 pa. 5 beses pa. 5 times to play this mini boat to feed our leopard, our animal here, the friendly animal here. You know, can be perfect. Can be perfect. Ah, meron pala ako dito. Ano to? Kunin natin to. Ano kaya ito? Victory. Wow, number 4 ako. Participants here, oh. Victory. Ayan. Ah, meron nakakulat natin. Wow. Meron pala tayong ano, oh. Ayan, number 4 ako. Participants, your union victory. It was a great duel. You've earned a precious reward. Wow. Alright. Thank you very much. Oh, miles away. Ako po yan, miles away. The same with my Avakin. Miles away. Ang ating name, code name, miles away. Ah, talaga naman, miles away talaga. Ayun, no? Aha. So, yun pala. Ay, hindi na naman maayos yung ano ko, screen ko ata. Ay, hindi ko siya na ano, kaya pala. Yun. Aha, kaya pala. Yun pala, hindi ko na ayos. Ay. Ayusin na natin mabuti. Bakit parang... Ayan. Ayos na siya. Ayan. Okidoki. Ay. Bakit attach ito? Ito pala ako. Ayan. Mali. It's okay. Ayan. Mali. Okay. Dito tayo ngayon. Magnet muna tayo. Kailangan natin ito eh. Ito rin. Yun na. Okay. Kunin natin itong gift. Okay.
Naku, I forgot. Ito palang smiley ang kailangan natin. Teka nga, balikan nga natin yun. 3 minutes lang naman. 30 minutes. So, 6 minutes. Marami naman. Sige. Go tayo dyan. Busy na natin to. Kasi marami naman siya. Marami naman yung ating 2 minutes lang wait lang. Ito. Claim reward. Tapos, asa na ba yan? Wala na. Touching the lights. Ito ang kailangan natin, yung smiley. Yan. Thank you very much. Maraming salamat sa iyong pa-emoji at thumbs up, Almalaya M. And sino pa yung mga nag-thumbs up dito. Maraming salamat sa inyo. Okay, wait lang po meron lang tayong Wait a minute, kaping mainit. Tingnan natin kung pwede na. Pwede na. Sige. Kailangan di tayo mataya dito. Alright. Done. Okay, great. Next, isa pa. Sige natin. Wala na pala. Ito, balikunin natin ito. Wait lang. Tingnan natin ito 25 po. Ito. Kailangan natin open. Claim natin siya. Ito pa. Yun. Tingnan natin yun ito. Hindi pa siya na-process. Dalawa na lang. Try natin kung pwede ito. Wala na. Ito. Reward. On your marks, get a couch whistle. Ganon. Asan na ba yun? Ay. Three. Tapos dito. Heaven Hope TV. Good evening. Good evening to you, to all of you and everyone. Good evening, Heaven Hope TV. Welcome back. Another double.
Okay, wait a minute, kaping mainit, sabi ni, ayan, Heaven Hope TV, good evening and welcome back to my live stream again. Kanina nandito siya, thank you very much, Heaven Hope TV. Okay, my cousin said, Ate Mai, ako na pupunta kay Heaven Hope, mag-iiwan ako ng mensahe. Okay, sige, thank you very much, cousin. Thank you very much, Insan. On behalf of our friend Heaven Hope TV, my cousin said, he will be the one to go to your house and watch your video together with your friend Jennifer Kang, and he will, okay, wait lang okay, just wait a minute. Okay, and my cousin said also that he will leave a message after watching your videos. Alright, thank you very much, cousin or Insan, and thank you very much also to Heaven Hope TV. Alright, my cousin will watch your video together with your friend, and he will leave message below of your video. Okay, thank you very much, Insan. Thank you very much. Be together. Okay, naghahang. Wait a minute, bakit naghahang? Alright. So, naghahang ata. Ito na. Okay na pala siya. Wait lang. Wait a minute. Meron pala akong ano dito, no? Wait lang. Okay. May tinitingnan lang kasi tayo, no? May tinitingnan tayo dito.
Ay, excuse me. Nag-burp si host. See where the lights, may ganito pala dito. To task. Tingnan natin. Ito. 25 oh. Tingnan natin. 6. Sige na nga. Lagyan na natin ito 6. Go na. Tapos, 2 na lang na ganito oh. Ayun. Ay, wala pa pala. Okay, may progress na oh. Ayun. So, naka-6 na. Tapos, 7 athletes backpack. Okay. So, naghihintay pa tayo. May free pala dito. Ito. Kunin natin. Let's get it. Let's get this. Ayan. Bulol si host. Bulol. Ayan. Nabulol si host. Ayan. Okidoki. Ay, hindi na naman eh. Alright, time check muna tayo. Time check, 7:40 in the evening, Philippine time. Ayan, pasensya na po na late tayo kasi meron tayong ginawa at may kausap po tayo kasi sa ating phone. Kamag-anak po natin yan, personal natin yan. So, ayun. Okidoki. Ay, hindi pala tayo makapag-ano dyan. Wala na pala tayong dagdagan na ito. Ayun. 15. Ay, teka. Wait. Dito tayo. Dito tayo. Ayan. Tapos, ito. Kasi ilan na lang naman kailangan. Ay, wala pa pala. Oo nga. Dito pala yan, eh. I forgot. Ito yun, oh. Ilang hours pa. Diyos mio, 2 hours pa. Ang ating gagawin. Ang hahantayin. We will wait 2 hours. Dito muna tayo kay Leopard. Ay, wala pa. Dito muna tayo. $28,200 ang kailangan para madagdagan. Sige na nga, 16. O, diba? 44 na. Ano ba ito? Magbabay ka. Buy 110. May progress tayo. Here we go. Yung kanina to. 44. Tapos na, oh. Use 8 totals to number is good luck and you need it. Ayan. Okay na pala ito. So, 44,200. Meron pa nga 500 dyan. You need to 400. May 500 pa. Do it night and day. You'll turn over to me. The touch
Okay. Build more power station or upgrade existing one. Upgrade na lang tayo. Hours. Alright, done. Teka, wag muna. Ano ba yun? Ayan, 3.6 na lang tayo. Ano muna? Dito muna ito. Wait lang. May bago ata tayong ano. Ay! Diyos niyo. Ay, pugat na naman. Bali na. Ayan. Marami naman tayong pwedeng ano. Alright. So, meron tayong bagong message. Wait lang ha. Okay. Alright. My cousin said, Jennifer Kang at Heaven Hope. Tapos na po manood. Nag-iwan ako naman sa yung kay Heaven Hope. Naka-off ang comment. Okay. Sige. Thank you very much, cousin. Okay, wait a minute So, let's,
Alright, my cousin told that he is done. Play yours with Jennifer Kang with message. Heaven hope your comment is off. Alright, thank you very much, Insan. Thank you very much. Maraming salamat. Thank you very much. Walang Thank you very, very much. I'm thirsty right now. Wait a minute, I'm going to drink water, a cold one water. I'm thirsty. Alright, I'm thirsty. I'm going to drink water, a cold one water. Wait. Maganda yan. Ibalik ang CAT at ROTC. Go, go, go.
Yes, I agree, mahal kong asawa. Para magkaroon ng disiplina din ng mga kabataan. Kasi nahihikayat sila sa mga ano eh, sa tawag dito, rally-rally. Ang dami na nagra-rally ngayon, di ba? Mula nung nawala ang ROTC at saka CAT. Di maganda na rin yun para magkaroon ng disiplina sa mga pag-uugali ang mga kabataan. Para maayos ang mga ugali. Buti na lang na-experience ko ang CAT. O, diba? Ayan mga kaibigan, ayan. Me and my husband is now arguing, but no, not really arguing. We're talking about ROTC, military service, something like that. So, maswerte lang ako at maswerte lang din kami. We are lucky to experience the ROTC and CAT, yung aming mga kabataan noon. Ayan, sabi ni Cousin, walang anuman te, sabi niya. Thank you very much, maraming salamat. Ayan. Me and my husband is now not really arguing. It's we're talking about the CAT, ROTC, military service. Ayan. Kumbaga parang yung CAT, CAT at CAT. CAT, ROTC. Ayun. O diba? We're just lucky to experience ROTC and CAT way back our single days. Talaga mga single days. Yes, high school and college. Pero college, hindi ko na experience kasi yun yung time na tinanggal na ang kung hindi ako nagkakalala, third year college ata ako. Or second year college, nawala na yung CAT or ROTC ata yun nung college ako. Pero nung high school, mabuti na lang na-experience namin yung CAT. Alam ko, CAT yun eh. Hindi ko nakakalimutan CAT since I was in high school. Alright. O, diba? Maganda na rin pala. Maganda rin na ibalik din yun. Ayan. My husband is now watching news on TV. Ayan, meron pa kaya? Ay, wala na. Hindi na ako makakapag-play. Tingnan nga natin dito kung pwede ako mag-play dito. Wala na rin talaga. Ano ba yan? Ito, wala na. Ito, new minigames will be available in future version. Alright. My husband is watching a news on TV on our television. So we're not arguing, not totally arguing. We're both agree. Of course, we're both agree to the CAT or ROTC will go back here at wait a minute kasi busy si Jose. You know, ito I need this one. So we're both agree that CAT and ROTC
Ayun. Mahal, gusto mo maglaro dito? Ayan o, paglalaroin ko. Ay, ako muna, mahal pala. Ako muna. Alright. Axie Gamer said, ayan, wait a minute. I will read this to you. Ayan, I will read this. Good evening, my friend. Yes, I agree too. Sabi niya. Okay, my friend Axie is also agree to have it again. The ROTC and CAT. Maganda na rin yun. Kasi ako na, ayan, ito na. Ang hirap, mukhang mahirap ito Wait a minute. So, let's play this one first. Before we, ayan, talk about the ROTC and CAT. Wow. Diyos me, yung mukhang mahirap na naman i-touch. Ano kaya maganda nito? So, ayoko niyan. Dito na lang. Dito na lang tayo. Ayun. At least nabawasan ito. My God! Apat. At 21 moves na lang pala ako. We need 4 bottles here. Ay, okay. Ito na lang. Para mas marami yung green. Ay, ito na lang. Ay. Naku, 13 na lang. 13 moves na lang. Ay, ano to? 10 moves na lang ako. Dito na lang muna. Ay, mali ata yung aking move Ito. Ay! Hala. Hala! Hala ka dyan na. Ito nga mali nga Isa lang buhay ko dito, 4 na lang Hala. Hindi pa nakaabot Ay, hindi pwede. Asan? Tapos, star lang. Bakit hindi pa siya lumulusot? Dahil nga, meron pa 3. Hindi pa siya lumulusot. Daya, meron pa dito Ata? Ala, 2 na lang. Wala, talo. Wala, talo ito. Sayang Sana lang Ha? Wala na Wala na. Ginamit mo mahal yung crystal ko, no?
Ito, kaya pala sabi ko lang habang ginamit ko, mahal. Kasi nag-iipon ako dahil dito. Ito, totoo yan, no? Ito, totoo. Ito, ang puzzle. Tingnan mo dito, ha? Kasi ito yun, eh. Yan, no? Ito yun, no? Tingnan mo. Ay, hindi pala yan. Ito, totoo. Kailangan 150. Malapit na, eh. 20 na lang ang kailangan ko, eh. Ito. Asan na ba yun? Asan na yun? Iniipon ko yun kasi kailangan ko dito. Saan na ba yun? Hindi yan dito. Papakita ko sa'yo para hindi mo na magamit sa susunod, mahal. Nag-iipon ako eh. Ayan o, complete. 150. 20 na lang, mahal. Ang kailangan ko, kaya pala eh. Kaya pala. So, sabi ko na nga ba eh, mahal eh. Ay, nako, Diyos mio, mahal. Kaya pala. Ayan, kaya pala nawala yung aking kristal. Ginamit na mahal kong asawa. Ayan. Nabawasan, nalaki ng bawas. Ayan. Kaya pala. Hindi ako makapunta na. Kailangan ko yun para matapos na ako doon. La. Kaya pala. Mag-iipon ako uli ng kristal para doon sa ating sandy cup. Ay, bakit ganito? Ito pala. Ay, teka nga. Tayo nga pala ay mag-give help tayo dito. Ano, wala na yung ating background sound. Ano nangyari? Ay, ito. Kaya tayong background sound. Teka lang ha. Ano natin itong background sound natin. Ayan, ito. Wala pa to. Oh, sabi ko na nga ba, hindi pa pwede. Complete the request form. Ito, ano ba ito? Upgrade the deluxe hotel to level 4 to accommodate the locals. Ay, oo nga ito. Sige na nga. Kaya lang. Teka nga, 2 minutes. Kailangan natin mag-upgrade. Upgrade natin ito. Ayan. So, 9 hours. So, 2 hours na lang. Ito na lang gamitin natin. Ayan. It doesn't matter because we have free and a lot of hotel free deluxe hotel. Okay.
We need to level up this one. Ano sabi niya? Tingnan natin. Ay, hindi ito yun. Level 4 daw eh. Saan ba yun? Ito ba yun? Ito. We need to, ito. Ay, hindi. Hindi ito. Ah, ito pala. Ito to. Ito ata yun. Oh, ito nga. Upgrade the deluxe ito to level 4. Go. Level 4. Oh, diba? It doesn't matter kasi we have free and a lot of time here to spend this on our deluxe hotel. Ito 6 hours, 17 hours eh. Just me, yun. Laki naman ito. Ito 1 hour. Yun. Oh, diba? May progress na. Okay, claim reward na tayo, guys. Ayan, Shaman Mano. Oops! Everyone is aware of my shame now. What shall I do? What's what I would said if I cared? I'm great and mighty. What are you going to do? Meron naman tayong task. 90. The local population is worried about the tree. We put our heads together and here's what we came up with. We need the legendary butterflies. Noemi, butterfly wing dust has a special power. Even the dry log will bloom if such a butterfly lands on it. I see. Oh, just me, Marimar. This is our goal. Pick up 500 tourists at the pier to find volunteers for the butterfly expedition. Buy 5 butterfly nets at the Wonder Shop. Ah, ganun. Ito nga tayo. Tingnan natin. Ah, dito yun. Ayan. Ah, may free pa, oh. Kunin natin yung free. Sayang din, di ba? Hindi natin kinuha yung free. Ayun. Oh, naka 69 na ako. Ayos, ah. Ayun. Oh. Ayun. 5 daw eh. 5. We need to buy 5. Ayan. Balik na tayo sa 3.2. Anyway, it's okay. Pwede pa naman yan pag-ipunan din. Oh, wala. Sumpa yan. Dito tayo. Ayan o. Ayan, nakalima na ako. Oops. Update 485. Ay, hindi na. Kulang nga yung aking ano eh. Ayun o, 64 crystal na nga lang. Yes, emoji. Sorry. Ayan. O, diba? Okay, thank you very much. Wait lang, meron po tayong ano. Asan na yung aking ano? Ito, yung ating premiere. This coming 14. Iwan lang ng bakas. Somebody love me. Ayan, parang ang bilis ng oras, no? Naka 1 hour na pala ako. Ay, hindi pala kita ito.
Dito na lang. Dito kaya? Ay, hindi rin. Black na lang. Ito. Parang may iba. Orange. Ayan. Alright, time check. 8:16 in the evening. It's a Wednesday. Wednesday ba ngayon? Yeah, Wednesday evening. May 11. Ayan, it's Wednesday pala. 6 minutes pa pala ito. Okay, let's help a hand here. Si Calypso. Puntahan natin si Calypso. We're done to Ricky na. Tapos na tayo kay Ricky. Vernano lang. Thumbs up. Thumb share. Thank you very much, Vernano lang. Welcome back to my live stream. Vernano lang. Welcome back. Okay, wait a minute. Basahin natin yung ano ni Vernano lang. Yung kanyang ano. Hindi ko masyado kasi mabasa dito sa isang cellphone. Tamsik House. Thank you very much, Vernano lang. Welcome back to my live stream. Welcome back. Just type beautiful. Vernano lang. Thank you very much. Welcome back. Okay, noted na, Vernano lang, at ako po ay may gagawin na video to all my regulars. Oo, ako po ay naglilikom. Ayan, naglilikom tayo ng yung mga ano natin kasi, mga regulars ko, ayan si Vernano lang, lagi din yun nandito sa house si Vernano lang. Type beautiful, the word beautiful, then Nightbot will drop your link, and at the same time tayo po ay magda-WH. Magbabakas po ako sa inyo, at yung aking pinsan po nagbabakas din po pag siya ay nanonood ng inyong mga video. Okay, sa lahat po ng may gustong mag-WH, marami pong paraan. Okay, 1, type word beautiful on my live chat. Nightbot will drop your link. And second, if you want more WH, just click the join button. Thank you very much. Yan, pakinin na natin si Leopard. Okay. Let's play this one. Thank you very much, Vernano lang. Welcome back to my live stream. Yan, hindi pa po ako nagbabago ng ano dyan. Okay, so tayo po ay magda-WH sa mga naglalapag ng link ninyo. Still the same. Wait lang, I forgot, hindi nyo pala nakikita yung aking games, kaya pala yun. Okay, hindi nyo nakita pala, ayan. Kalimutan ni host ko. May gift pala tayo. Open natin ito.
Ito, natutulog na. Natutulog yung ating mga slots. Ano ba ito? Paano ba ito? Tingnan natin ito. 49 minutes. Ay, asan na yun? Wala. Wala na. Ito, kukunin natin to. Kukunin natin ito. Ilan ba? 49 minutes. Ito lang. Yun, ito kunin natin ito. Kasi, i-upgrade mo. Sige nga, upgrade nga natin. 3.1 na tayo. 5 hours. Ano ba ito? Yun. Ay, bakit ganun? Ayaw. Kailangan pang upgrade uli. Sige mo. So, at least nasa 3 pa rin tayo. Ayan. 9 hours. Kunin na nga natin ito. So, marami ito. Ito. Ayan. Ayun. See? Collect tayo dito. Ito. Alright. Diba? Ito ang kunin natin. Ay! Dito tayo. Ay, ano ba yun? Ito pa. Ayun. Ito ang ating kailangan. Ito. This one. Kailangan natin yan. Para doon sa ating to-do list. Tawag ko doon, to-do list. Ayan. May free. Sayang din naman kung may free, diba? Sold na pala ito. At least nasa 3 million pa rin tayo. Ayan. Ay, ba't ganun? Wait lang po at may inaayos tayo. Kaya pala. Kaya pala yung ating laptop ay ano.
Dito tayo. Let's help another. Si Idriska. Ayan. Let's help it. Idriska. Ayan. GFF. Ayan. Ang gaganda ng kanilang island, oh. Very organized compared to me. Compared to me, oh. May ganong datingan. Ikumpara daw. Ayan. Okay. The more you give help, the more increase your profit. Ayan, no, nag-i-increase siya. Okay, again, 152. 3053152 yung ating coins or profit. Sige. So, let's help another one. FG Anamana. Ayan, ito. The more you give help, the more increasing your coins or profit. Alright, 8:27 in the evening. Good evening to you, to all of you and everyone. Magandang gabi sa ating lahat. Siguro lilitan na lang natin ang boses natin at mukhang natutulog na ang aking mahal na asawa. Alright. Uhaw na naman ako. Ayan o. Oh. Nag-English siya o. See? So, let's see another one. Ito. Si ano. Linkas. Ayan, si Linkas. Kita na. Helping hand. Help hand. Okay, nauuhaw na naman ako. Wait a minute. Ano ba yan?
3.
special girl like you from a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousine to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all